Yung mga idol, nagsasaing ako. Malaki yung bahay ng kumpare ko mga idol. Tapos may bakery siya mga idol. Ito yung oven niya. Pasensya na talaga po mama, mali yung gawa kong video. Ngayon po, di ko na po ilalagay yung mga picture ng brother. Bali, ilalagay na lang ako ng pangalan niya sa screen para mabasa nila. Pasensya na talaga po, mali yung nagawa ko. Hindi na ako po nakakain ng video po. Sana po tulungan niyo po kami ni ma'am. Pag niyo po mabasa, post lang niyo po yung video po para mabasa niyo kung sino po ang hinahanap namin na tao. Hindi kasi nagpapakilala si ma'am. Utos, nakipag-usap lang sa akin si ma'am na gawan ko daw ng video para mahanap siya. Ang chat sa akin ni ma'am, 50 years na daw kung hindi nakikita ng half-brother niya. Nanay ng half-brother niya, mga idol. Sana po mahanap namin. Nasa Bicol daw po siya sa Pulangi, Taran. Yun daw po nakatira. Sa ngayon po, hindi ko pa mapuntahan gawa ng nandito po ako sa Pampanga. Angeles, Pampanga. Dito po ako nagtatrabaho. Sana ma'am, mahanap natin. Ma'am, nanonood ka sa video ko. Babaguhin ko po ma'am yung na-upload yung video. Mali pala yun ma'am. Sana po mamahanap natin. Sa inyo ma'am, pag-uwi ko ng Bicol, pupunta ko ng Itaran. Hanapin natin siya. Mga anak pala yun ma'am. Ang akala ko po ma'am, kapatid, anak pala. Ma'am, pasensya na sa nagawa ko video na mali. Ayun po, may erasing ko po yun ma'am na nagawa ko video. Pero ipapakita ko ma'am dito sa screen yung taong hinahanap po natin na nanay ng brother mo ma'am. Sana po mahanap natin. Sa nakakapanood po ng vlog ko, sana po tulungan nyo po kami ni ma'am. First time ko lang to idol gagawin na maghanap po ng tao na utos sa akin. Sana mga idol magawa ko ito ng magandang video. Saka pasensya na kayo mga idol sa vlog ko, minsan malabo po camera ko gawa ng cellphone lang gamit ko. Nandito ako ngayon idol sa mga idol sa construction site sa tinatrabaho ako. Ito ko idol sa trabaho. Mga idol ang mapakasakala ko dito sa YouTube baka monetize ako. Sana magawa ko yung pinapagawa sa akin. Nanay ng brother niya. Taga doon lang ako kasi mga idol, taga Bicol ako. Malapit lang doon sa amin. Kaya ako nagpunta doon mga idol, i-vlog ko yun para mahanap ko si nanay ng brother ni ma'am.